Nakakatawa kasi nangyari din talaga yun, di ba, kinwento ko sa'yo. Nag-mall kami, tapos bigla may humila sa amin, ah, dali na, parang raffle-raffle. Tapos sabi niya, dali na, kasi para ano, para matuwa daw eh, oh, yung kota niya. Eh, ako naman naawa ko, sabi ko, sige na nga. Akala ko, parang may raffle lang, literal. Eto, may COVID na neto ah, tapos super ano naman siya. Sorry. Para sa akin, na nakaalis na ako sa situation na yun, improvement na yun for me. Kung ako talaga, tatawa-tawa lang ako. Pero yun, pinakita ko talagang uncomfortable ako. Pero hindi, hindi pa rin sapat sa kanya. Tinarayan mo ba? Oo, tinarayan ko siya. Pero para sa feeling ko kulang pa yung taray eh. Kasi hindi, more on, hindi lang ako nagsasalita. Tapos parang naka-poker face na lang ako. Mataray na yun ah. Pero hindi pa yun para sa ano. Gets. Hindi niya ako tinitigilan talaga. Gusto niya talaga ako ibuto. Esmeriz, already friends before GT. Hindi. Sa GT kami nagkakalala eh. Kaya kami naging close ni Ate Krish. Kasi approachable siya eh. Dati kasi may mga nahihirapan ka sa steps, lumalapit ako sa yung pusa. Tapos tingin ka sa salamin, alala mo. Tingin mo sa salamin yung sarili mo. Kung paano mo ginagawa. Sila lang kasi ni Rive yung nagtuturo sa akin. Sila lang yung nagtsatsaga sa akin. Kasi nga, nung hindi pa ako marunong sumayaw, binubuli talaga ako. Pinagtatawanan lang ako. Parang minamak ako. Oh, hindi naman ganyan. Parang gagayahin nila yung pangit kong sayaw. Alam ko namang hindi ako dancer, pero nakapunta ako sa girl trends. Hindi ko din alam. Siguro may nakita sila na hindi ko naman nakita sa sarili ko. And I'm really thankful for that. Wala, masakit, syempre. Hihipan-hipan pa ako. Hello, sige, okay. Ganun ako kapayat. Dito sa Pilipinas, pag na-offend ka, talo ka. Pero hindi... Yeah, totoo yan. Pag hindi yun maganda. Hindi siya maganda na, ay, weak na ano, pagpikon, talo. Hindi nyo kinaganda yan. Toxic siya na... trait sa totoo lang. Iba-iba tayo ng sensitivity lahat eh. So, ako, observant ako pagdating sa ganyan. Kapag nakita ko na uncomfortable na yung tao, hindi na ako makikitawa. Kasi may mga moments na parang, nakakatawa. Kasi natatawa din yung tao na ginujoke. Pero minsan kapag na-feel ko na overboard na, tinitingnan ko yung reaction nung tinatawanan nila kung okay pa ba siya. Kasi kaya ko naman makipagsabayan, pero kung paulit-ulit na, 'di ba, para bang binubugbog ka na. Kumbaga si Ate Krisha kasi Riva lang talaga yung nakatulong sa akin para mag-push forward, para matuto sumayaw.